Ayun, tinamaan tayo. Namatay yung isa nating karakter. Huwag daw maliitin. Okay, heal din pag may time. Yan. Tingnan natin tong exciting na play-to-earn NFT game na Sony. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT play-to-earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Ito guys yung website nila, sony.io. SOUNI.io. So, fantasy style 3D MMORPG nga sila. So marami tayong makikita tab dito, what is Sony, how to play, tokenomics, lahat yan i-discuss natin. So meron din silang NFT library as well. Kung makikita nyo dito, no, Binance, pati Tofu, nakalist yung mga NFTs nila. So ito, mga Warrior NFT, pero pwede nyo tingnan dito yung iba't ibang classes like Shooter, Mage, Priest at Paladin para makita nyo yung artwork ng kanilang NFTs. Then may pitch deck sila dito, pati audit. So auditin sila ng Certic. May dalawang major findings lang. Yan, nakalagay dyan. No? Pero alam naman natin, no, usually yung mga NFT games is nakakaroon ng ganyang findings, yung Certic, regarding sa centralization at privilege. So, acknowledge naman po yun ng game at meron naman nakalagay do kung paano nila iiwasan yung mga risk involved on decentralization and privilege. At ito yung pitch deck nila. Mamaya daanan natin ito, 22 pages. Then, meron din silang mga articles. Actually, alpha launch testing, no? Yung recent news nila, no, yung mga nanalo, makakapag-try ng games. At may whitelisting naman sila pa sa beta test version naman. So you can check kung paano kayo mapa-whitelist dito. So limited lang to 1,000 spots guys, no? Kailangan nyo lang mag-subscribe sa kanilang mga social channels like this, Discord, Twitter, as may Telegram din sila, YouTube at Medium. Then magsasubmit kayo ng form. Tapos hanggang March 1 to March 11 lang po itong kanilang campaign ng whitelisting for beta test. So yung website nila is makulay, hindi mo ang ginaya sa iba. May mga trailer video sila dito. At ito yung tungkol sa Sony, no? Fantasy 3D nga siya. Tapos sa Binance Smart Chain po ito. Ang nakikita ko sa kanya is parang mga JRPG na 3D kasi parang turn-based siya eh. May kita yun dito sa how to play, which is papakita ko naman sa gameplay, no, ng kanilang laro. So may install po tayo dito at sa phone po siya. Pero dahil tayo ay nasa PC, gagamitin natin ay Nox Player. So may mga classes, element, rarity, tapos may mga levels din, star, attributes, pati mga skill na i-explore natin. May silang PvE, PvP at raid. Ito yung may mga boss, yung mga raid. Then you can trade also your NFTs in here. Upcoming features is the Champion League, Guild War, and Hero Expedition. So yung tokenomics sila, dalawang token nila, Sun pati SRC. Itong Sun is 10 billion yung supply nito. Ang gusto ko dito, 25% nasa liquidity, then 26% is used for the adoption incentives or aka rewards. Sa team, 10%, 6% sa advisors, 10% sa development, 20% sa private, then 3% sa IGO. Sa pitch deck nila, nandun yung allocation, pati kung paano i-distribute yung token, no, in the long run. Tapos yung SRC nila is the in-game currency, this is the inflationary token. Pwede itong gamitin para mag-open ng mga treasure box, pati mag-get ng special rewards, pati pang trade ng mga special items sa marketplace. So 1:100 ito, okay? Pwede ka rin makakuha nito pag nag-deposit ka ng BUSD sa game mismo. Ang gusto ko dito, no, start with a free character. Mukhang may free-to-play siya kahit paano. Or you can get some gladiator sa marketplace na pag bumili ka niyan ay pwede mo panlaban sa PvP. Kailangan mo ng NFT para mapag-PvP. Pero sa PvE, mong pwede maglaro kahit free-to-play. Nabanggit ko yung audited by Certic. Yung partner sila, Binance mismo, pati Tofu NFT. May kita nyo naman dito sa kanilang Twitter na fina-follow sila ng Tofu, which is the largest NFT marketplace ng BSC, no? Pati si Idol, si CFix, naka-follow din dito. Talagang binabantayan nila ito dahil may potential. Di lang yon, ang backers din nila is medyo madami. Like GameStarter, Venturishima Capital, YBB Foundation, so on and so forth. May kita nyo naman to sa iba't ibang mga laro na NFT game, which is play to earn na ini-investan talaga ng mga VC na ito. So ito, pwede nyo i-download talaga ito, yung kanilang laro sa mobile, pero yung nga, kailangan manalo muna kayo sa whitelisting campaign nila para makasubo kung paano laruin to. So ito yung pitch deck nila, 22 pages. Daanan lang natin ng mabilisan. So ito, nabagit natin kung paano yung play turn aspect nila, di ba? Then may mga raid and loots as well. Then you can auction, yung mga rare NFTs nyo. So paano kikita dito? Syempre, yung kanilang governance token, pwede nyo makuha by playing PvP, World Boss, Champions League, Island Occupy. Or from marketplace, pa nagbenta kayo ng mga NFT characters, equipment, and costume.
Siyempre, kailangan may burning mechanism dito. Kailangan may function, yung kanyang token na Sun. It will be used to composite NFTs, promote the quality of the NFT, and also buy some NFT character equipment and costume as well. So medyo maraming assets dito yung NFT nila, no? Nandito naman like characters, equipment, fragments, and costume, no? Na pwede nyo i-obtain sa game or trade or rent. Then 200 characters, no? 5 profession, 6 na qualities with 5 attributes. Then itong mga assets na to ay pwede yung makuha nga sa PV, Adventure Arena, Guild War, at World Boss. Then the open world will have some features like island occupied, then customization of the landscape. So ito yung profession na banggit natin kanina, Knight, Priest, Mage, Warrior, Shooter, and mga equipment then NFTs as well, no? More than 1,000 po yan with 6 types, weapon, helmet, armor, boot, glove, necklace, and 5 qualities which is common, rare, epic, legend, and myth. So yung costume, no, ito parang palamuti lang ito. NFTs din po siya at you can use it, no? At pwede mabili via Fragments and Sun. Tapos yung battle system nandito rin. Then nagkaroon sila ng competitor analysis which is compare nila, no, talong-talo daw sa kanilang concept itong Axie, My Defy, Pet Sandbox, pati My Neighbor Alice. Ibig sabihin lahat halos from game type, design, various PvP models, the raid, the on-chain auction, Guild War, free to play, no, or free to join, and token inflation control, meron po sila. Tapos yung tokenomics sila, ang price po ng kanilang magiging initial is 0.00145. Naka-unlock po yan, yung mga private round, IGO round, pati yung mga nakakuha ng team and advisors. Nandito po yung kanilang vesting period, which is good. Initial circulating supply will be $333,500 compared, no, to other famous blockchain games. Medyo maliit yun. For example, si XWG, 54 million agad. Si CryptoMines, dati, no, 452 million. No? So, kino-compare lang yung opening price, IGO price, pati all-time high, which is advantage daw sa kanila dahil mura yung kanilang IGO price at mababa yung market cap nila sa umpisa. At syempre, roadmap or development plan. Nung December 2021, nagkaroon na to ng pre-launch. Ngayon, January 22 is beta version. Pero mo nausog to dahil alpha version, di ba, yung ating tinitingnan ngayon from January to March. But, no, we can expect, no, anytime soon from March to April yung kanilang launch ng game. So, medyo nausog na po itong mga roadmap dito, kaya mas maganda, tingnan na lang natin yung updated nila on their socials. At andito yung marketing strategies nila. Then yung team. So, may kita natin dito is Avatar, no? But, tinitingnan ko yung kanilang Twitter account, is nag-AMA silang live. Nandito yung kanilang CMO, si Mr. Petra Touch. Visible naman, pati yung mukha niya tuwing nagkakaroon ng AMA. So, you can check the YouTube. May mga weekly live stream session sila. Yan, para ma-verify nyo yung identity, pati yung mga iba't ibang katanungan kung paano sila sumagot po. So, binigyan ko na kayo ng full overview ng kanilang website, ng pitch deck, pati socials. Tignan natin yung alpha version nila, no, kung enjoyable nga ba. Ito guys, so tignan natin yung kanilang alpha test game. Okay? Yan, medyo excited ako. So, yan siya, no, yung paano laruin. 3D talaga, no, hindi nagbibiro yung mga developers dito. Okay, so yan, may mga kakausapin para mga RPG talaga. Then, yun, pwede nyo gamitin, no, kung naka-Nox kayo is yung cursor na yan. Pero sa phone talaga to. Okay, pwede yung galawin ito. Okay, then mag-explore. Yan, so isa yan sa mga maganda dito. Okay, open world MMORPG talaga. So, pwede kang mag-add dito ng friend guys, ha. Yeah, tas gawin mong party. Okay? So, ito yung PvE mode nila. So, may mapa, di ba? Parang mga PvE mode talaga ng mga laro. Okay, so may mga ano ka dyan, NFT characters na pwede mong i-position para sa battle system nila. Okay? Tapos, ito yung labanan. So yan, para makita nyo, no, dito sa gilid, may mga skills yan. So pwede nating i-target kung sino ita-target natin na kalaban. No? Ganun lang kasimple. Okay, para ka lang naglaro talaga ng mga MMORPG na turn-based type. Okay, mga JRPG type. Ayan, so nandito naman yung positioning ng kanilang kung sinong aatake una. Okay, then yung makikita nyo, hindi na nakatira yung kalaban dahil sa susunod pa siya nito. Pag napatay yan, wala. Okay, so yun. Andun pa yung isa, so mamatay, di man lang nakatira. Sayang naman, gusto pa naman makita mabawasan.
Then, pwede kang manalo nga ng NFT, di ba? Or yung mga characters. Nakita nyo yung nakuha doon sa treasure chest. Ito yung mga drop rate. Okay? So, ito yung mga parang attributes. Yan. So, pwede kayong mag-enhance ng mga weapon as well. Okay? Yan, no? Level 33 astig, no? Enhance lang. So, may mga kailangan din na token para mag-enhance. Yan. So, may kita nyo dito yung 12 na yan at 63. Then, yan. So, may kita natin para talagang MMORPG. So, let's battle naman yung boss kung mapapatay ba to. So, may 3 stars siya. So, yan, no? Boom! So, parang di naman pinaka-boss ito, pero mas malakas sila. So, yan. May mga AOE attack, may mga, yan, mga melee kung sino atakihin. Yan. So, makikita na tumira yung kalaban, para masaya. Okay? Boom! Yun, nakakuha ng NFTs na naman. Kaso, di makatira yung kalaban. So, ganun pala pag boss yata, no, may mga darating pang kalaban, hindi lang yung kanina lang. Kanina, di ba, para isa lang. So, ito mga multiple fights siya. Ay, titira pa rin. Yun, nakita, yes, nakatira din yung kalaban, no, para makita natin na nakakabawas din pala sila. Okay. Yan, may mga skills as well. So, may kita naman dito sa may lower right, no, yung mga skills ng inyong mga characters. So, isa na lang siya, guys. Yan, namatay na. Okay. So, meron pa rin. Ayun na yung pinaka-boss, yung nasa likod, no? Yung gitna na nasa likod. Yan. So, yan ang ating tatalunin. So, may kita may mga dito, super power. Nagsusuper sign yung mga skills, oh. So, syempre, mas malakas yung bawas niyan, di ba? Kitang-kita naman. So, parang may stun. Na-stun yun, no? Dapat itira yun, Pero na-stun siya. Yan. So, nakaka-excite din, no? Sana may play turn aspect na to. So, mukhang lalaroin natin to talaga. Sa kanilang play turn aspect. Kahit na beta launch na lang, okay na sa akin. Yan. So, yan lang, no? Reminiscing lang yung PlayStation days. No? Yung mga lalaro natin na ganito. Buti na lang at may NFT game na ganito. Para at least na mag-enjoy na tayo ng sobra-sobra na para ka naglaro ng PlayStation. AAA game. Ayan. Yan, tama ating kataga dito. Ayun, tinamaan tayo. Namatay yung isa nating karakter. Huwag daw maliitin. Okay, heal din pag may time. Yan. So, masyado natin minaliit yun. No? May kita nyo yung buhay niya doon sa upper right. Yan, no? Nababawasan ng kaunti. Medyo matagal pa. So, pwede natin na lang to. Papunta na sa pag namatay na. Okay? So, yun na. Malapit na mamatay. Boom! Yan, nabitin pa. So, yun lang guys. So, pinakita ko lang yung alpha test gameplay. So, kita-kits sa beta test. No? Sana makasama tayo doon at kayo rin. Kaya, follow na natin yung kanilang whitelisting campaign. Then, laruin natin to at maging party tayo kumalaban ng mga halimaw. Siyempre, if mag-i-invest kayo dito, alam ko, maganda yung laro. Tandaan palagi, always risk ka naman that you can afford to do so. And also, let's enjoy the game. Diba? Enjoyable naman. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga ganitong AAA contents, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!